today's video, guys, ay lalakbay tayo dito sa Marian Bolo. Pumunta tayo ng Bolo Alaminos. So 100 tayo. So lang naman natin na testing itong pinang-vlog natin, kung pwede ba natin itong ang vlog, kung magiging malinaw ba siya sa resolution na sinet natin, kung ano magiging kalalabasan nito sa screen mamaya na upload. Ayan, so ganito guys, dito ang daanan papuntang Bolo Beach. So, ayan, Barangay Pandan, Tilbang, Victoria. Dito sa kabila, Santos Street, Barangay Pukal-Pukal, tsaka San Vicente. Dito tayo. Diretso tayo. Ayan, ganito. May mga madadaanan kayong daanan na ganito siya. Nagtitinda rin yan guys ng mga prutas, mga pakwan, saging, mga pinya. Mukhang maganda rin naman ang kuha nito. So itong motor natin ngayon guys ay hindi na siya naka GBT, hindi na rin naka RS8. Back to stock 5 tayo. Tahimik, mas relaxing yung tenga mo. Parang may aso. Ayan, ganito yung mga madadaanan dito guys. Mas tahimik, mas relaxing yung makina. I mean, relaxing yung tenga makina. Ayan, mas prefer ko ngayon yung stock. Nagsawa ko ulit ng isang linggo na ganito yung stock, balik ulit yung RS8. Pero baka gawin natin guys ay ilagay natin yung pulley tsaka yung mga springs tsaka yung flyball lang para masulit na doon yung talaga. Drive pa lang tayo guys. Yan, so yung mga bago dyan na nanonood, huwag kalimutang pindutin yung subscribe button, no? Subscribe nyo ako guys para updated kayo lagi sa ating mga videos. Ang vlog natin ay mga motor, ganyan, sasakyan sa mga lugar na pinupuntahan din natin. Ganun lang lagi yung mga vlog natin. Kung hilig kayo sa mga spot-spot, mga lugar na ganda, yun din yung mga binablog natin guys. At saka sa mga pangmumotor, ayan, mahilig ka sa magmotor-motor, ayan, pindutin mo na yan guys kung subscribe button na. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood, mga patuloy na sumusuporta sa atin. Rex Vlog, patuloy po ninyong suportahan guys. Tayo ay maliit pa lamang na YouTuber. Darating ang araw na siguro ay papala rin tayo. Kung tayo man ay pinahalaga ay babawi tayo, ha? Babawi tayo. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat kung naabot mo pa ang ganitong video. Kung naabot ka pa hanggang dito ay solid ka talaga na nanonood. So ayan na tayo, Barangay Pandan. So ayan guys, maraming salamat. Bye.